It's very Filipino, di ba? Happy birthday to us. Nirugby Ay, ko ba to yan? you. Grabe, talaga. Inano. Rugby pa ha. Ooh. So, sino yung gumawa si She? No, si Luisa. Ay, sa rugby. Siyempre, magbablow din kami, di ba? Para yung laway mo sa dyan lang. It's because of COVID. O, di ba? Mayroong ganyan. Pin. Ann. Oh. Did you subscribe, Pin? So, yellow Did you watch? for Ann. Favorite niya. Yeah, you have to show me how much. Okay, okay. Oh. Wait. Happy birthday. Photo para sa iyo. Happy birthday. Si Pin. That's for you, P. Happy birthday, Brit. Sandali. Kung may extra sa iyo. Sige, para matikim ako ng puto. Puta yan kasi babae. Dalawang candle mo, syempre, with kailangan. Gagawa ka naman ng kalukuhan. Ready. Ang Isa sarap lang in-order mo niya. yan? Hindi ka naman lang namigay? O, ayan, iyo na. Ibibigay ko sana yan kay Britts. Sorry. Magkano isa to? I love this birthday. Kinis pa. Lighter. Huwag mo na itanong kung magkano, bayad na yan. Wala ka na. Ha? Nag-order ka na marami. Ano lang yan, anim yung ginawa niya. Pero papasabihin ko Feed me now. kasi naman. Ay, lang, Look at her! Hindi na nakahintay. Kinain agad. Ilapit mo yung ano. Hindi pa nga na-blow, kinain Hindi mo na. naka-blow yung my birthday. Grabe gaan, oy. Hindi pa nagbo-blow ng cake, kinain mo na. Buti na lang, may extrang isa. Ay, bigay mo sa kanya. Oh, nakadalawang puto at ensaymada. Handa mo yan, Ana, sa birthday mo. Yung ensaymada. Ilalight mo lahat? Oo. Pwede mo mag-light na? Okay na? Sandali. I-ano ko kaya? Ako kaya ako mag-live. Iyo. Wala. Pretend na lang na may ano. Ow. Yan. Ay, namamatay. Mamatay. Wala. Paano ba yan? Uwi tayo sa inyo niyan. Can you do the live, Pin? Is that alright if you do the live? Your live For, yeah. Facebook. Live Facebook. And then you tag us Gusto mo? so I can prepare all this. Yeah? Take video o Yes, video. Live. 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 You go to Facebook. Cook. Alaan! Kinain na naman. Kinain na. Talaga. Aka na nga, sabi ko muna. Hindi ako makaantay. Talaga. Nakaintindihan ko naman na. Okay. Britts, happy birthday! Yeah. Oh, you do. Probably, we can put it there. Never We mind. can stand it there, baby. Yeah, put in that. Now you do already. Is it done? Yeah. Oh, we started.